Guys, good morning. Hindi ko alam kung anong prutas ito. Prutas. Anong klaseng bunga ito? Maliliit na mangga ba to? Napadpad lang ako dito sa isang malaking puno na maraming bunga. Hindi ko alam kung ano, itong yellow, itong kulay na yellow ay malambot. Gusto ko siyang tikman. Baka mamaya may lason ito. Kaya wag na lang. Ito yung kulay green. Ayan ang kulay green. Ano kaya ito? Maraming bunga siya, guys. Ito naman ay mga yellow. Malambot na siya. Hinog na nga siya. Ayan. Ang green ay hilaw pa. Matigas pa eh. Tapos ito, guys. Ayan o. Ang daming bunga. Oh. Yellow ang kulay. Ito naman, kulay pula. Ano na siya? Nauga na. Nauuga na siya. Yung kulay ay pula. Kulay itim. Kulay itim siya. Ayun, daming bunga oh. Hindi ko alam kung ano yan. Ito pa maraming bunga dito. Kulay dilaw. Mga hinog na. Ayun ang mga hinog. Ay, yung mga hilaw naman ay kulay green. Parang maliliit na mangga. Anong laman? Yan ang laman. Ay, parang mangga nga. Tikman nga natin. Ay, matamis. Matamis siya. Na may parang gatas. Kinakain kaya ito? Ay, bunga siya na maliit na may mga yellow na. Ang yellow, yung tangkay, parang mangga. Ang yellow ay hinog. Oh, 'di ba? Ayan, green, hilaw. Ayan, green, hilaw. Kinakain ba 'to o ano? Pero tinikman ko, guys, yung yellow. Ang lasa niya ay matamis na parang may gatas. Kaya lang hindi ko alam kung pwede siyang kainin. Kumusta kayong lahat dyan? Matagal na panahon na ulit tayo. O balik live tayo, guys. Balik live tayo, guys, kasi tumawag lang sa akin ang aking mama. Sabi, okay. Uy, thank you so much all sa iyong sa iyong time. Salamat sa iyong tamsak. Salamat. Ang dami kong nadagdag na subscribers dahil sa iyong mga subscribers pinupuntahan ko. Iyon, ang babait nila. And thank you nadagdagan ng aking mga subscribers sa hindi pa nakasubscribe. Tol, kinakain ba to? Ayan ang cute oh. Parang ang sarap kainin. Ayan oh. Kinakain ba to? Anong tawag dito sa mga bunga na to? Ayan, 5 million people na tayo dito. Nandito tayo sa may puno. Ayan, hanggang dito na lang tayo. Uwi na kami. Bye-bye.